What's up guys, my name is Sid and welcome back to my channel. Alright, so ngayon, kasama ko si JC and si Jomar. We're going on a trip. We're going to FarmPlate today. Hello! At may bitbit siyang pizza. Ay, hindi mo sakit ang ari. Yes, at syempre nandun si JC. Hello! We're on our way to FarmPlate. Pupunta kami ng FarmPlate. Hindi ko na alam mo bakit FarmPlate. Maybe because madaming plate. Charot. Ewan ko kung anong meaning doon. Pero discover natin later. So food trip and all. You can bring your family and friends there. Alright, so ngayon, mag-tricycle ulit kami going to FarmPlate. So if you wanna go there, galing sa Legazpi City, dalawang sakay siya if mag-commute ka. But, kung gusto niyo naman na with car, kung meron kayong car, all you have to do is waze them. Pwede mo siyang i-waze. Madali lang siya guys mahanap. Kung may logo daw na FarmPlate, dun yung sasakyan nyo. Yes, parang ganito. Oh, diba? So ganon, pasakay na tayo sa tribe. Kasi Kuya Driver, hello po! Mabigat po kami Kuya. Yes, let's go! Ayan na nga! Ayan na, let's go! Oh my God, so bababa kami! Naka-stress! So ibig sabihin ako yung mabigat? Ganun ba yun? Parang hindi naman ako yung mabigat sa amin. Wow! Wow! Nagulat ako, may Lamborghini dumaan, taray. Napa-exercise ako ah. So we're here. Ayan, nandito na tayo ngayon sa FarmPlate. So maglilibot-libot tayo. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito. Sobrang chill. First of all, napakadaming chairs that you can sit on. Pero ang alam ko, bawal lang kasi magdala ng food from the outside. Kaya ay mag-order dito sa kanilang restaurant. Ayan, daming pa-lights. And napakadaming mga duyan na pwede nyong ipag-chillan. Pag-chill like this. Let's try one. Wow! Chill. O diba? Sobrang chill dito guys. Plus the hangin, fresh air. Yung maganda dito sa province. Kaya punta na kayo at visit FarmPlate and bring your family and friends here para makapag-chill-chill naman kayo guys. Sobrang safe naman dito, al fresco and everything. So ayan. Tada! So may mga wine sila dito guys. Pero wala silang gin. Yun yung hinahanap ko kanina. Sabi ko may wine kayo meron. Pero may gin wala. Sayang. We can go here as well. We can do picnics. Pwede kayo din umupo sa kanilang mga picnic chairs and tables. Wala naman bayad yung picnic chairs and tables. And ito pang magandang attraction dito guys, the smallest church. Hindi ko alam kung in the Philippines pero yeah, maliit siyang church. Like sobrang cute. I'm not sure kung pwede kayo dito magpakasal. Perfect na perfect dito. Together with your future wife and or husband. As you can see here, ayan. Napaka-small nga ng church na to and pwede for an intimate wedding. Complete with all the chandeliers and the saints. Pwede ata dito ng small gathering. Hindi ko lang sure kung pwede talaga dito na magpakasal. Pero parang this is going to be a very, very solemn and modest wedding if dito nyo gagawin siya. Dito naman yan sa FarmPlate dito sa Daraga, Albay. Alright, so ayun. Ang next natin pupuntahan is this light tunnel. O diba taray? This is actually Instagrammable. Kasi imagine mo this is a very long tunnel of light. So pwede nyo dalhin dito yung jowa nyo. And pwede kayong mag-shooting. Tara, dalhin ko kayo dito. Okay? Go!
diba? Perfect na perfect. Very Instagrammable. Namiss ko tuloy yung jowa. Char! Pwede kayo dito magpa-picture. Very romantic. Pwede kayo dito mag-propose. O, diba? Kaya visit na kayo dito sa FarmPlate. Dito lamang yan sa Daraga, Albay. And of course, ano ba ang meron sa farm? Diba syempre dapat merong cow. Meron din sila mga cows dito. Tadaan! And sobrang dami talagang mga Instagrammable parts dito sa FarmPlate. I'm sure may gugustuhan niya to dito. Sa bonfire area, syempre merong bonfire. Pwede kayo dito umupo with your friends or family. Pwede din kayong mag-date, holding hands while watching the fire. Wow! Hindi ko alam kung pwede dyan mag-toast ng marshmallows. Pero yeah, it's a good idea. Of course, for the kids, habang kumakain kayo, syempre mga bata, mabibilisin kumain. Pwede nyo sila dalhin dito sa part kung saan merong playground. No, diba? Pwede silang umakyat-akyat dyan. Ubusin na lang yung energy nila. So, try natin mag-swing. Hindi ko alam kung pwede ako dito. Oh, kasya yung puwet ko, ha? Ayan. Uwi! Wow! Uwi! Uwi! Sobrang ininitan ako sa pag-vlog ko. Alam mo ba, nag-swing ako. Ay, wala, sobrang happy ko. Jomar, di ba maganda dito mag-propose sa jowa? True. O yung jowa ni Sid, mag-propose ka dito. Hindi na ibig sabihin ko! Ano ni Mate? Shena po. Hi Shena from FarmPlate. Ito ang ating receptionist dito sa FarmPlate, si Ate Shena. Magkano nga ating entrance natin? 75 po, sir. Sa bata po, 50 pesos. Yung senior po, 3 po, Monday to Thursday. Wow! Plus, ito ating mga duyan na to. Is this... For sale po siya, sir. First. 850 po ang isa. Talaga? May mga picnic mats din po, sir. Free. Tapos yung mga hats na yun. For sale din po, sir. 250 po ang isa. So ngayon, kakain na tayo. And I'm so excited, but I just can't hide it. Magpe-prepare si Ate Karen na nakabakuna outfit. Ng napakasarap na arroz caldo. Doon na lang. Sige na. Alam mo ba meaning ng arroz caldo? Chicken rice. Ah. Alright, so ngayon kakain na kami. Medyo nakakagard tayo ng very light kasi medyo mainit. Saka kalakad-lakad. So yan, kakain na tayo. Let's eat! Let's go! Keto Pear Treats. Try nyo na. Right now, magkakonting drink lang naman kami together with JC and JM. Siyempre medyo mag-chill muna tayo dito sa labas. So chill lang pare. Tapos cheers pare. Pare cheers. My God, dirty. Sa try natin. Pare, cheers. Inom tayo pare. Cheers. Cheers pare, inom na tayo. Chong, pare, dude. Inom tayo pare, cheers. So, chill muna kami guys. So, ayan. Good morning, everyone.
So today is a brand new day. Pwede talaga kayo dito mag-overnight sa FarmPlate. Ang alam ko, with a minimum of 5 people and 800 pesos each ata, pwede nyo na masolo tong bar. So kami tatlo nila, Jomar and JC. Dito kami nagstay. Malamig, in fairness naman. Sila. Ayan o. Yung mga dogs. Tulog sila dito. So kaya pala nawawala mga bakla. Kasi dito. Hi, good morning! Sa kayo galing? Alright, so ngayon kami magbe-breakfast na. Good morning po! So ito yung aming kakainan. So magla-live lang ng ating influencer friend. Kasi kami influencer lang. With egg. Yes. Alright, so tapos na tayo kumain. So, pabalik na tayo magpe-prepare because we're already be going home now. So, pauwi na kami guys from FarmPlate. And we really had fun. That's for sure. Kung naghahanap kayo ng mga enjoy na venue for you to be able to relax, have fun with your family and eat. Napakasarap guys ng food dito. Affordable. And most of all, very relaxing and peaceful ang place. Drop by lang kayo dito guys sa FarmPlate dito sa Gabawan, Daraga, Albay. So, pauwi na tayo. Alright, so dyan na nagtatapos ang ating vlog for today. Actually, today's siya. I hope you had fun with my video. And kung bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you in my next vlog. Bye!